Magandang araw mga kasista. At break time ko naman ngayon. Tara, samahan niyo akong kumain. At ang ulam ko ngayon ay chicken na may balat. Okay? Tara. At ito pala ang sausawan ko ay templado na yan, suka. Wow. Ito, ilalagay na natin dito. Ganito ang lagay natin. Ito, yan. At may sili rin. At ang ulam ko ngayon ay ito. Bubuksan na natin at ilalagay na natin. Yan mga kasista. Yan mga kasista. Kaya tapo na natin yan. Tapos, ready to. Mukbang na. O, ito mga kasista. Ganito lang yan. Sasawsan nyo. Ganyan. Tapos, diretso eat. Yan. Tapos, kain ka. Ganyan. Ganyan mga kasista ha. Wala ka mo pa ako, mabila. Dahil ha, nilagay na natin. Ang sarap. Ang sarap talaga. Ganito na. Mga resito, ganyan lang yan, no? Sarap. Ito mga kasista, masarap ulamin to. Tapos meron kang sausawan na templado na. Ganito lang yan mga kasista, oh. The best talaga. Ito, ganun yan. Tapos, makakarami talaga kayo nito na makain. Sarap mga kasista. Ito. Mga kasista, kung gusto nyo yung gayahin to, tikman nyo. Hindi talaga kayo magsisisi na masarap talaga. Ito, match talaga ito sa kanin. Tapos subuhan, kahit wala nung masyadong ulam, basta dito lang. Okay na. Match talaga. Match talaga to. Kasista, tumutuyo pa. Gawin natin dito. Pasahan natin pa muna ng saga. Ganyan. Ganyan. Tapos yun siya. Style lang to. Style. Yan. Ilagay lang natin dyan sa plato. Tapos, ganyan natin. Ano mga kasita? Tapos lagay natin ito dito. Mga kasita, ganyan. Mga kasita. Tapos, ganyan, mga kasita. Tapos, lagyan na natin to suka para masarap talaga na masarap. Yung! Masarap talaga yan. Ito mga kasita, style lang to. Hindi kasi ako matapang ganyan pero kung pag-ibigyan nyo ako, kakainin ko yan po. Para hindi talaga na magkaiba. Ito mga kasita, kainin na natin to. Inis na natin sa kanin ng suka tapos ang balat ng chicheria ng manok. Ganyan talaga mga kasita. Kailangan talaga kain lang kain tayo para lumakas tayo. Diba mga kasita? Wow! No.
nagbablog ako. Dito. Kaya, ubos na ang pagkain ko dito. Salamat mga katisa. At sana huwag niyo kalimutan mag-like at mag-share sa aming channel na Soriano Sister. Shoutout pala sa kay Ate Udeng, kay Ate Pate, at sa buong Jangka. Salamat! Babu!